Ang bawat isa sa atin ay excited for God's Word. Amen? So ito yung dapat talagang linulook forward ng bawat isa sa atin. Amen? So ngayon po ay magpapatuloy tayo sa ating series this month of August. Ano nga po yung ating ano yung pamagat ng ating series ngayong month? Ang naalala lang yung booster. Okay. Yan. So, the power, the prayer power booster. So, ito po yung ating series this month. At sabi po dyan, attitudes, actions, and activities that make prayer more powerful. At alam po ng pumpo natin, di ba? Na ang power ng panalangin, alam natin dahil pinapractice natin. We know kung ano yung nagagawa nito sa buhay natin. Alam natin yung nagagawa nito sa church. Alam natin kung ano yung nagagawa nito sa ating bansa, sa buong mundo. And alam natin na makapangyarihan ang prayer dahil makapangyarihan ang Diyos na ating sinasamba. Amen ba? Alam natin na hindi tayo bibigay ng Panginoon. God will always be with us. We'll hear our prayers. Especially kung ang ating pananalangin ay tugma sa kanyang kalooban, tugma sa kung ano yung kagustuhan ng ating Diyos. At sige, let's once again let's read the power verse of our series sa 1 John 5:14 to 15. Sige, sabayan niyo po ako. This is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us, whatever we ask, we know that we have what we ask of Him. Sa Tagalog po, may lakas loob tayong lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingi natin kung ito'y naayon sa kanyang kalooban. At dahil alam nating pinapakinggan nga niya tayo, alam din nating ibinibigay niya ang bawat hinihiling natin sa kanya. So ito ay sabi sa talatang ito na kung ang ating panalangin ay gaya ng sinabi ko kanina, ano, kung yung akma o tugma sa kalooban ng Diyos, ang ating mga panalangin, it is impossible na hindi yan pakikinggan ng Panginoon. Amen ba? Imposible na hindi, kumbaga hindi mapakinggan. Pangalawa, yung kasagutan ano na ating inaasam-asam na galing sa Panginoon. So all of those things, ito ay dapat na ayon sa kalooban, sa mensahe, sa salita ng Panginoon. And now isa-isahin natin yung mga topics natin this month. Una yung last Sunday, ano po, patungkol sa pasasalamat. Ang isang panalangin na
merong pasasalamat. It's very powerful. Ano po? Na nagpapakita ito ng ating pananampalataya doon sa ipinanalangin natin. So having attitude of gratitude. Ngayon, it's about worship, saying God-centered prayer. And on third Sunday, fasting, being attuned to the spirit realm. And sa last Sunday po natin, itong persistence. Okay? Keeping it, keeping at it with boldness. So, ngayon po ay we will focus on our second topic. It's all about worship. Okay, kinanta natin kanina, no? We are coming back to the heart of worship. At patuloy na tinuturo sa atin na ang worship ay it's more than, sabi sa kanta, it's more than a song. It's more than those instruments na kalakip nung mga awitin na yun. So, basically, worship is what we are. Our right standing with the Lord. Ano po? So worship, saying God-centered prayer. And binasa na po ito kanina. So let's once again read this passage in Romans 12:1-2. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Tayo pong lahat ay yumuko at manalangin. Panginoon, basbasan niyo po ang iyong salita ngayong umaga. Dalangin po namin, Panginoon, na ito ay tunay na magbigay ng kalakasan sa bawat isa. Magbigay, Panginoon, ng inspirasyon sa kung ano man, O Diyos, ang pinagdadaanan namin sa mga sandaling ito. So right now, Lord, we know that your presence is here. Ang salita mo ay buhay na kumikilos sa bawat isa. Basbasan niyo po ang salitang ito, mga salitang ito. At gayon din, Panginoon, sa amin ang mga tatanggap nito. Ikaw ang patuloy na kumilos sa aming puso, sa aming isipan, na lalabas kami sa lugar na ito, Panginoon, na merong dala ang mensahe, dala ang salita na galing sa inyo. So we thank you, Lord God, for your Holy Spirit, for the wisdom that you have given us. Alam po namin na ikaw ay kasama namin sa umagang ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. So it's very important sa isang panalangin ay ang connection. So ito po yung Tagalog na version ng Romans 12:1-2. Napaka-importante sa isang panalangin na meron tayong tamang connection. In prayer, the connection is very important. Napaka-importante. Kanino ba tayo nananalangin? Totoo ba na tayo ay nakakonekta sa Diyos? Totoo ba na yung mga panalangin natin ay nakaaabot talaga sa presensya ng ating Panginoon? Okay? Kasi, of course, lahat naman tayo ay bago tayo naging Kristiyano, ay lahat tayo ay naging mga, kumbaga, yung tinatawag na hindi pa nakakilala sa Panginoon. Diba? Lahat naman tayo. So, ang dalawang panalangin na pinapakinggan lamang ng Panginoon doon sa mga hindi pa nakakilala sa Diyos ay yung panalangin na paghingi ng tawad. The prayer of repentance. The pangalawa, yung prayer of declaration of
of faith. Pag-ako sa Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas. Okay? So, it's very important for us Christians na hindi lang tayo yung merong tamang connection sa Diyos na nakakaabot yung panalangin natin. Diba? So, ang kagustuhan, ang kalooban ng Panginoon ng, na lahat ng tao ay makakilala sa Panginoon, lahat ng tao ay maranasan itong tamang connection. Okay? So again, in prayer, the connection is very important. Firstly, right connection with God is the key. So our prayers will reach Him. Upang tunay na umabot sa Ama, sa ating Diyos, ang ating mga panalangin, kailangan meron tayong tamang koneksyon. The right connection is only through Jesus Christ. Amen ba? Amen. This right connection, this connection between us and to the Father, alam naman natin na walang ibang dumudugtong sa koneksyon na ito kundi ang ating Panginoong Jesus. Amen po ba? So malinaw po yun sa atin. Nauso ngayon yung online, di ba? Online shopping, online selling, at kailangan tama yung address. Kung ikaw ay seller, dapat tama yung address. O kung ikaw yung buyer, kailangan yung ibigay mong address ay tama. Kailangan yung zip code ay tama. Okay? Yes, nagagamit pa rin ngayon hanggang ngayon ang zip code kasi hindi lang dahil sa ano na tayo ngayon, electronic na lahat, okay? Yung ating mga letters sa mail na wala na masyado yung ano, yung snail mail. Na napalitan na ng ano, electronic mail. Email na, mas mabilis na aabot sa atin yung mga mensahe, yung mga messages. Meron pang instant messages. Okay? Pero, nauso pa rin ngayon yung paggamit ng mga zip codes kasi yung sa online selling, kapag meron kang papadala na parcel o meron kang ipapadala na package, syempre, kailangan tama yung zip code para mas mabilis yung pag-identify ng location. Ah, ito. Dito ito. Dito ito ibabagsak sa lugar na ito. Para hindi maligaw. Diba na masakit sa ulo yung parcel na naliligaw. Yung package na naliligaw. Okay? So it's very important na talagang tugma, na aayon, especially yung ating connection sa Panginoon. We should have that right connection with the Lord through Jesus Christ in order for our prayers to reach the Father. So kailangan i-make sure natin na tama yung ating address. Tama yung ating zip code sa paglapit sa Panginoon. So right connection with God is the key so our prayers will reach the Father. Right connection develops fellowship. Dahil sa connection na yan, ay nagkakaroon tayo ng mas madalas, di ba? Mas madalas na paglapit, na fellowship sa ating Diyos. Dahil kung wala namang koneksyon, well, maliligaw tayo. Sino ba ang ating lalapitan? Sino ba ang ating hihinga ng ating panalangin? So,
Right connection develops fellowship. Mas nalulugod ang Panginoon kapag madalas tayo na nakikipag-fellowship sa Kanya. And in that fellowship, mas lalo nating nauunawaan, mas lalo nating nakikilala kung sino ang Diyos na ating sinasamba. Okay? Kasi hindi naman sa una pa lang ay kilala na natin ang Diyos. Diba? Na sa una pa lang alam na natin. Kabisado na natin ang ating Diyos. So it takes time. Kailangan yung constant na ating pagpananalangin, di ba? Constant na pag-aral ng kanyang salita. So hindi dapat yan napuputol. So right connection develops fellowships. Sunod, fellowship develops intimacy. So yung patuloy at patuloy natin na pagkaugnay sa Panginoon, ito ay nagresulta na tayo ay mas lalong napapalapit sa Diyos. Amen ba? Sino dito sa atin ang gusto na mas lalo pang mapalapit sa Diyos? So lahat tayo dito, we will all agree, we want na talagang magkaroon tayo ng intimate relationship, intimate fellowship with the Lord. Gusto natin na malapit tayo sa Panginoon. So kapag madalas ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos, mas lalo tayong napapalapit, mas lalo tayong kumbaga nakikilala kung sino siya sa ating buhay. Mas natutulungan tayo in every situation, in every decision that we will make. Dahil alam natin kung ano yung kasagutan ng Panginoon. Alam natin kung ano yung magiging reply sa atin ng Panginoon. Because of that intimacy, alam natin kung ano yung tinig ng Diyos. Di ba? Kilala natin kung itong salitang ito ay galing sa Kanya o hindi. Dahil sa fellowship na yan, dahil sa intimacy na yan, mas lalo nating nakikilala, mas lalo natin, kumbaga, mas nakikita kung ano yung papel natin dito sa mundo. Di ba? Na tayo pala ay hindi lang basta nabubuhay dito sa mundo. Kundi dapat tayo ay lumalakad ayon sa kalooban ng Diyos. Tayo ay lumalakad ayon sa purpose ng Panginoon. So, iba-iba kung saan tayo nilagay ng Panginoon. So, makikita natin, we will notice na iba-iba yung kalagay, hindi pare-pareho yung kinalalagyan natin. At doon sa pagkakaiba-iba na yon, doon tayo mas lalo na kikilusan, doon tayo mas lalo na gagamitin ng Panginoon. Okay. Pang-apat, where there is intimacy, there is worship. Ang puso natin, ang buhay na malapit sa Panginoon, ito yung buhay na nakalulugod sa Kanya. That will worship, that will glorify, that will give honor to the Lord. Sabi dito, through intimacy, we can actually write as many definitions of worship as we want based on our experiences with Him. Napansin nyo, ang daming definition ng worship. At kilala natin si Pastor Eric, di ba?
So kung kayo ay friend ni Pastor Eric, inaabang-abangan nyo yung weekly, every Sunday, yung worship is. Di ba? So, hindi naman nagkakapare-pareho yun. Iba-iba yun. So, base doon sa intimacy, base doon sa experience. At tayo rin, we can also give or we can also write our own definition of worship. Dahil doon sa experience natin sa Panginoon. Iba-iba yung experience natin sa Panginoon. Iba yung pagkilos ng Panginoon sa bawat buhay natin. Kaya, kahit nga araw-araw, kaya nating magbigay ng definition about worship every day. Depende sa kung anong ginawa ng Panginoon during that day. That is worship. That is worship. In Romans 12:1, binasa natin ito kanina, ano po? So, sabi dito, therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. So in this passage, it's very clear, ano po? Ito yung ibinigay na definition ng worship during the time that I am communing with the Lord. What is this the definition of worship? Worship is surrendering our everything to God. Our thoughts, our emotions and actions, doing everything for His purpose. Na ibibigay natin, we want our lives to be living sacrifice, pleasing to the Lord. So, ito ay hindi Sunday lamang. Ito ay hindi Saturday lamang na nagpiprepare tayo sa pag-worship pagdating ng Linggo. So ito ay araw-araw, oras-oras, ano po? Sa ating buhay, ito yung attitude natin. We have to give our everything to the Lord, to surrender our 100% to God. Amen po ba? So sa pag-iisip, sa ating emotions, and most especially, sa ating actions. Sa ating action na ito yung nakikita ng iba. So again, worship is surrendering our everything to God. Our thoughts, our emotions, and actions. Gagawin natin yung kalooban ng Diyos. Gagawin natin yung purpose ng Panginoon sa ating buhay. So let's go. Tayo po ay magpatuloy. Worship in three ways. Una, we can worship through speaking. Okay? We can worship through speaking. Maawi tayo, nag-utter tayo ng mga praises sa Panginoon. So lahat ito ay nagpapakita ng ating pag-worship sa Panginoon. So it's very important na lahat, okay, lahat ng lumalabas sa ating mga bibig, dapat ito ay pawang mga papuri sa Diyos. Amen po ba? Bilang isang tagasunod ni Kristo, ang lumalabas sa ating mga bibig ay dapat encouragement. Ang lumalabas sa ating bibig ay dapat nagpapalakas sa iba to edify one another as brothers and sisters in Christ. Amen po ba?
So, kailangan yung lumalabas sa ating bibig ay hindi yung mga bagay na mapanira, mapagmaliit. Sabagkos, ang dapat lumabas sa ating bibig ay dapat yung pag-asa na galing sa Panginoon. Ang lumabas dapat sa ating bibig ay yung kaligtasan na galing sa Panginoon. Okay? Ang dapat na maging na lumabas sa ating bibig ay ang pagmamahal ng Diyos. Di ba? So all of those things, ito ang makita, ito ang dapat lumabas sa ating bibig. Our praises, our utterances, utterance of praise, utterance of thanksgiving, na dapat namumutawi, di ba? Namumutawi sa ating mga labi. So in one example of this ay alam natin si King David, di ba? So siya yung talagang very expressive siya na sa kanyang pagsulat sa book of Psalm. So makikita natin how he was very vocal kung ano yung kanyang nararanasan sa Panginoon, yung kanyang pagpuri sa Panginoon. Na in 1 Chronicles, sabi niya nga dito, 2019, David praised the Lord in the presence of the whole assembly, saying, "Praise be to you, Lord, the God of our father Israel, from everlasting to everlasting." Kaya nga siya tinawag na a man after God's own heart. Dahil grabe siya kung sumamba sa Panginoon. And tayo din, di ba? Kung tayo ay merong mga journal ng ating mga devotion time, so doon, nailalabas din natin kung ano yung mga papuri natin sa Diyos. Pangalawa, we can worship through listening. So sa ating pakikinig, ito po ang aking katanungan sa bawat isa sa atin, mga kapatid. Gaano na ba kalinaw ang boses ng Diyos sa atin? Marami pa bang statics? Marami pa bang mga distractions? Hirap pa rin ba tayo na pakinggan kung ano yung boses ng Panginoon to identify what is the voice of God, to identify our own voices, to identify the voice of the devil? So tayo bilang mga tagasunod ni Kristo, we try to develop. Gusto natin na ma-develop na yung ating pakikinig sa Panginoon na yung pag-ahem pa lang kilala natin na galing sa Panginoon. Kilala ko yan, si ano yan. Meron tayong ganun, na-identify ka agad natin kung sino siya. So once na ma-develop yung ating ears sa pakikinig sa kung ano talaga yung boses ng Panginoon, mas lalo tayong nagiging aware, di ba? Nagiging aware, mas lalo tayong nagagabay, tayo ay merong pag-iingat, ano po, doon sa ating mga kinikilo, sa ating mga ginagawa. Because we know what to do. We know that the voice of God. We know that it comes from Him.
At ano yan, depende yan sa bawat ano, sa bawat Kristiyano. Depende yan sa kung gaano tayong gaano tayo dumudulog na oras, na panahon sa ating Diyos. So kung mas lalo natin, gusto natin mas lalo na makilala ang boses ng Panginoon, so mas dapat, mas lalo magbigay tayo ng oras sa Kanya. Di ba? Mas lalo dapat na magbigay tayo ng oras, ng panahon sa pakikinig ng salita ng Panginoon. Sa pananalangin, sa ating pag-worship, sa ating pag-awit, sa ating pagsayaw. So lahat yun. Para mas lalo natin makilala, mas lalo natin na mapakinggan ang tunay na boses ng Panginoon. In Psalms 143 verse 8, let the morning, ito yung bunga kung gaano talagang very sensitive ang pakikinig o ang tenga ni David. Ano po? Let the morning bring me word of your unfailing love, for I have put my trust in you. Show me the way I should go, for to you I entrust my life. Show me the way where I should go. Nakakalungkot sa isang Kristiyano na hanggang ngayon parang nangangapa pa rin siya kung ano yung dapat, ano yung kalooban ng Diyos? Ano yung gusto ng Panginoon na mangyari sa buhay natin? Yes, sa una, dahil siguro doon sa mga bago pa lang na nakakilala sa Panginoon, medyo hirap sila na talagang pakinggan yung boses ng Panginoon. Na makita kung ano yung daan ng Panginoon. Okay. Pero eventually, ito ay nade-develop. Eventually, ito ang kagandahan dahil eventually, the more that we spend time with the Lord, okay? Mas lalo tayo na mas lalo natin na nakikilala kung ano yung kalooban, kung ano yung kagustuhan ng Panginoon. Okay? So, in worship, what we speak and what we will listen should always be translated into action. So ito na yung pangatlo. Pangatlo na ways of worship. We can worship. Una, di ba? Through speaking. Pangalawa, we can worship through listening. Pangatlo, we can worship through our actions. Okay. Hindi lang tayo yung Kristiyano na puro ano lang mga words lang and expressing, dancing and singing to the Lord. So dapat ito ay natatranslate into action. Nakikita sa ating gawa, sa ating kilos. So when we say action, this is not just about clapping our hands, dancing, lifting our hands to the Lord. Okay? So when we say actions, ito yung ating ano pa yung resulta ng ating pagkakilala sa Panginoon. Ano yung resulta natin? Ano yung nakikita sa ating buhay ng iba? Sino ka kung wala ka dito sa church? Sino ka kung hindi mo kasama si pastor? Sino ka kung hindi mo kasama si cell leader? Sino ka kung hindi mo kasama si kapatid, si brother, si sister? Sino ka kung ikaw ay mag-isa lang? Sino ka kung ikaw ay nasa workplace? Sino ka kung ikaw ay nasa school? Sino ka kung ikaw ay nasa iyong tahanan, nasa inyong bahay.
Kasi dito yung pumapasok na that our worship should translate into action, na yung ating pag-worship sa Panginoon, ito dapat ay nakikita na kung sino man ang kasama natin. Sa tahanan man yan, dapat tayo ay yung ating testimony sa ating bahay dapat maayos. Di ba? Sayang kung we are very active inside the church. Lahat ng mga activity dito sa church ay ina-attendan natin. Pero pagdating sa bahay ay iba yung tono ng ating mga magulang sa atin. Iba yung tono ng mga kapatid natin sa atin. Iba yung tono ng mga tito-tita natin sa atin. So lahat dapat ng ating mga ginagawa, yes, we come here to church, mas natututo tayo. It should translate into action. It should translate wherever we go. Kung saan man tayo inilagay ng Panginoon, dapat yun ay nakikita sa bawat isa sa atin. Amen po ba? Because that is worship. Ito yung worship. Ito yung worship na hinihingi sa atin ng Panginoon. Okay. Hindi mo makikita yung tunay na worship just here inside the church. Hindi mo makikita yung tunay na worship nasa pa ating pagpuri, pagtaas ng kamay. Hindi lang dyan. Hindi yan sapat. Ano? Sa Panginoon. It should translate in wherever we go. Yun nga ang mas importante. Kapag kung saan na tayo naroon, tayo, ang buhay ba natin, patuloy pa rin ba na nag-reflect sa kung sino ang Diyos na ating sinasamba? Ang ating Panginoong Hesus nga eh, Diyos siya, nagkatawang tao. Pero yung kanyang pag-communicate sa Ama ay hindi nawala. Diba? Jesus is speaking and listening to His Father. In Mark 1:35, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. Ito yung time na nagko-communicate siya sa Father. Ito yung time na nakikinig siya sa Ama. Ito yung time na siya rin, kailangan niya yung mapakinggan ang boses ng Ama upang siya ay mapalakas. Di ba? Even Jesus, the Son of God, showed dependence to the Father. How much more tayo na maipakita natin yung ating pag-depend kay Christ sa lahat ng ating ginagawa. So lahat ng ito, di ba, ginagawa ito ng ating Panginoong Jesus. Nagkukumyun siya sa Ama. Dahil malaki yung pinagagawa sa kanya, di ba? In Jesus carrying out his ministry here on earth. In Mark 1:21, ito yung mga examples lamang na ginawa ng ating Panginoong Jesus, his ministry here on earth. They went to Capernaum, and when the Sabbath came, Jesus went into the synagogue and began to teach. So, isa ito sa ministry ng Panginoon, yung pagtuturo. Okay? Siya ay nagturo sa mga synagogues, siya ay nagtuturo sa mga tao na nasa labas. So, yung feeding of the 5,000. Nagturo siya. So, that is his ministry.
So paano yung paano siya naging effective sa ministry na yon? It's because of his listening to the Father, communicating to the Father. Tayo din ano po, hindi mawala sa buhay natin yung ating pagdulog sa Panginoon. Hindi mawala sa atin sa buhay natin yung pag-worship natin sa kanya. Another one, another verse in Mark 1:34, and Jesus healed many who had various diseases. He also drove out many demons. But he would not let the demons speak because they knew who he was. So, yung ministry niya, marami siyang ginawa. Nagbuhay ng patay, nagpagaling ng mga may sakit. Okay? So lahat yon ay bunga ng kanyang patuloy na pagdulog sa kanyang Ama. Ano po? To, yun ay bunga na kung saan alam niya kung ano yung pagdadaanan niya, pero yung encouragement ng Ama ay yun yung nagpalakas sa kanya to carry out his ministry here on earth para matupad niya, magawa niya yung pinapagawa sa kanya ng Panginoon. Balikan natin yung buhay ni Zacchaeus. Ano, isa din itong napakagandang example. The life of Zacchaeus. Dito natin makikita yung radical naman na pag-transform kay Zacchaeus. Ito yung katanungan ko. Matagal na bang magkakilala nung nakita ni Jesus Christ na nasa puno si Zacchaeus? Matagal na ba silang magkakilala during the time? So, hindi. Ano po? Pero alam ng Panginoong Hesus kung sino siya. Kasi ang ating Panginoon ay meron siyang discernment. Alam niya na makasalanan si Zacchaeus, pero nanaig yung compassion kay Jesus Christ. Tinawag ni Zacchaeus, "Zacchaeus! Pupunta kami diyan sa iyo, sa bahay mo." Okay? Si mga tao nakapaligid, bakit nakikiugnay ito si Jesus Christ sa ano, mga makasalanan? Okay. Pero because of that, ito yung nangyari kay Zacchaeus. Nakita niya yung kanyang sarili. Nakita niya yung kanyang kasalanan. Hindi man nabanggit na nagpatira pa siya sa Diyos at tumingi ng tawad, pero those actions na ginawa niya ay sapat-sapat na upang makita na siya ay humingi ng tawad at siya ay nag-worship sa Panginoon. Amen? Ano ba yung ginawa ni Zacchaeus? During that encounter with Jesus Christ, talagang nakita niya yung sarili niya, nakita niya yung pinagagawa niya, yung pandaraya na ginawa niya. So siya ay talagang sabi niya, "Yes, you are welcome in my house." At kalahati ng aking kayamanan ay ipamimigay ko sa mga may hirap. At yung mga nadaya ko, ibabalik ko sa kanila ng ilang beses? Ika-apat. 4 times. So grabe. Yung conviction na ibinigay ng Panginoon kay Zacchaeus because of that encounter. Hindi naman sila matagal na nagkakilala pa eh. But because of that compassion that Jesus showed to Zacchaeus, nagkaroon ng instant, radical transformation sa buhay ni Zacchaeus.
Radical yung kanyang transformation. Radical din yung kanyang pag-worship. Radical din yung kanyang paggawa. Radical din yung action na ginawa niya. Di ba? Talagang, kung sobra kang ganid, ano, yung mga tao na sobrang ganid sa pera, hindi kayang gawin yun. Bakit ko ipamimigay ang aking kayamanan? Bakit ko isasauli ang mga ninakaw ko? O yung mga nadaya ko? But because of that conviction, because of God's move in his life, doon niya nakita kung sino siya, doon niya nakita na kailangan niya ang Panginoong Jesus. So that is worship. That how worship is working in our lives. Okay? So dapat lamang na maging sensitive tayo sa gusto na ipagawa sa atin ng Panginoon. Sabi nga kanina, it's more than what we are doing inside the church. We are singing, we are clapping our hands, we are raising our hands. It's more than that. Ano po? Ito ay yung ating paglabas, ito ay yung ating pagpunta sa mga lugar kung saan tayo inilagay ng Panginoon at makita, mag-radiate yung presensya ng Panginoon, makita sa buhay natin. Amen po ba mga kapatid? And that is worship. Prayer, power, booster. Ano po? Na tayo ay gagawin natin kung ano yung pinagagawan ng Panginoon, nakasentro tayo, okay? Yung ating mga actions ay nakasentro sa gustong ipagawa ng Panginoon. At yan, so, maikli lang po ang aking isi-share. Anong oras na ba? Nagulat ako. 9:35 pa lang. Okay. Kala ko ang aga natin nag-start. Nag-start tayo ng alas 8. Kaya 9:35 pa lang. Okay. So, dito na po ako magtatapos sa ating conclusion. Balikan natin yung definition na nilagay ng Panginoon sa puso ko. Worship is surrendering our everything to God, our thoughts, emotions, and actions, doing everything for His purpose. Also, sometimes the sweetest worship is when you are in your most difficult situation, where there seems to be no reason to worship, no reason to worship at all. But yet, and yet, there you are doing worship. Are you in that kind of situation? Na parang, wala, nasa sitwasyon ka na napakahirap na walang karason-rason para mag-worship ka sa Panginoon. Pero still, nagawa mo pa rin na mag-worship sa Panginoon dahil alam mo na ito yung ano mo, ito yung rest mo, di ba? Ito yung time na magpapalakas sa iyo. Ito yung time na kung saan magbibigay ng kasiyahan sa iyo. That's the presence of God. That's the worship that we could give. The sweetest worship that we could give to God. That even in the most difficult times, mag-worship pa ba ako sa panahon na to? Pakahirap, sitwasyon na to. And yet, tayo ay patuloy pa rin na nag-worship sa Kanya. Let's bow down our heads. Ama, salamat po sa iyong pagkilos sa iyong pangunguna. At kami po ay lumalapit sa inyo muli sa mga
sa mga panahon na ito. Napakinggan namin, Panginoon, yung inyong salita. Allow us, Lord, to be in your presence. That as we worship you right now, as we sing this song, the heart of worship, tayo mga kapatid ay dumulog sa Panginoon. Wala tayong ibang gagawin. Ano po? Kung dito ay nag-worship tayo sa Panginoon, pagdating sa kalangitan, nakasama na natin ang Diyos, wala pa rin tayong ibang gagawin kundi ang mag-worship sa Kanya. So right now, let's focus ourselves to the Lord. Gawin natin yung pinapagawa niya sa atin. It's more than a song. It's more than what we are doing during our services. Ito yung buhay na gusto mo na makita sa amin araw-araw, wherever we go. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Dakilain ka. Hallelujah. Praise you, Jesus. And I simply come. We come to your presence right now. Longing just to bring something that's a word that will bless your heart. Praise you, Jesus. Come on, let's worship the Lord. It's between you and the Lord right now. I invite you sa worship team. Dito tayo sa unahan. Worship team. You search much deeper. Hallelujah. Through the waiting sub. Lumapit tayo sa Panginoon. I'm coming back to the heart of worship. I'm coming back to the heart. Yes, Lord. And it's all about you. And it's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. Sorry. I'm sorry, Lord, for the things I made. And it's all about you. It's all about you, Jesus. Tayo pong lahat ay tatayo sa mga sandaling ito. Come on. Let's just be in God's presence. Let's worship Him. King of endless world. King of endless world. No one could express how much you deserve. Whoa. Though we get poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song is not what you have required. You search much deeper within. Things appear. You're looking into my heart. Oh, my heart. Yeah, yeah. I'm coming back to the heart of worship. And it's all about you. It's all about you. I'm coming back to the heart of
all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it, but it's all about you. It's all about you. One more time, I'm coming back. I'm coming back. Yes, Lord, to the heart of worship. We lift up our hands to you, oh God. We lift up our voices to you, Lord. Come on, let's worship Him. I'm sorry, Lord, for the things I made it, but it's all about you. It's all about you, Jesus. Oh God, oh Jesus, and it's all about you, Lord. It's all about you, Lord God. Look into my heart. Look into my heart. Come on, let's worship Him. Oh, Jesus. Oh, my Lord. You're looking into my heart. Into my heart. Nakatingin ang Panginoon sa puso natin ngayon. You're looking. Ano ba yung nakikita ng Panginoon sa puso na yan? Hallelujah. Just pour out a heart to the Lord. You're looking into my heart. Oh, into my heart. Look into my heart. Looking into my heart. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. When it's all about you, I'll bring you. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. When it's all my time, I'll bring you. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. Oh God, I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. It's all about you. It's all about you, Jesus. And I'm sorry, Lord, for the things I made it. But it's all about you. It's all about you. For the last time, Jesus, coming back. I'm coming back. Yes, Lord. Hallelujah. Worship. We're coming back to the heart of worship. You. It's all about you, Lord. Jesus, and I'm sorry, Lord, for the things I made it. But it's all about you. It's all about you, Jesus.
Let's give the Lord a big clap offering. Woo! Hallelujah, hallelujah, God. Amen and amen. Amen and amen.